Mga yob, good morning. December 24 ngayon. So, mag-roast tayo ng pork belly. Halos 3 kilos itong ating pork belly. Ngayon, ipipiling natin siya. Lalagyan natin ng palaman and then i-set aside natin ng mga 4 hours para mag-dry siya. So, ang unang gagawin natin, slice natin yung ating pork belly sa loob. Medyo slice natin dito para sumiksik yung lasang ipapasok natin dito. Ito yung pangalawang beses kong nagluto ng pork belly ng Christmas. So ngayon lalagyan natin ng bawang. Wag muna. Ilalagay muna natin itong ating unahin muna natin itong ating Knorr seasoning. Knorr seasoning na yung ilalagay natin kaysa sa toyo para mas masarap siya. Tapos lalagyan na rin natin siya ng salt. Lalagyan ko pa rin siya ng konting chicken powder para lalong mas malasa. So ngayon, spread lang natin sa gilid. Tapos susunod natin yung ating bawang. And then yung ating sibuyas. Yan. Over na yan. Tapos yung ating lemongrass, gitna na lang natin. And then tapos yung ating spring onion, chives or red onion, sang ang tawag nila sa Pampanga. And then i-close na natin. So ngayon, itatali na natin siya. Medyo nahihirapan ako. Ipakikita ko na lang sa inyo kung pag nakatali na siya. So ang ginawa ko, binutasan ko siya dito ng 4. Kung makikita nyo, ayan. And then, hindi ko kasi siya itatali ng yung nakarolyo. Na nirorolyo. Ito, tatayihin ko lang siya ng 4 na i-close ko lang siya. Pakikita ko sa inyo mamaya. Beto, tali ko na siya. Ito yung sinasabi ko, tinali ko lang siya dito. So, medyo lumalabas yung laman niya dito. Ayoko kasi siyang i-roll yung ganun ba, yung usual na ginagawa. So, ngayon, ang susunod natin, daan-daan lang, lumalabas lumalabas to. Mamaya, ayusin na lang natin pag binake na natin siya. Ngayon, ipapolish natin siya ng toyo para mamaya pag natin, maganda ang kalalabasan na kulay pag ni-roast na natin.
Alam mo, mas masarap sa pork belly yung parte ng suso ng baboy. Kasi nandyan yung malambot na parte ba. Yung pag naluto na siya, humihiwalay na yung balat sa laman. Yun ang masarap eh. So ngayon, isi-set aside natin siya hanggang mamaya. Pagkatapos, i-bake natin siya. Hayaan muna natin mag-dry yung ating toyo. And then, tapos, umpisa na natin. 3 to 4 hours ito. Bukas muna tayo ng kamay. So, itatabi muna natin yung ating roast pork belly. Ito na yung ating pork belly. Ang ganda ng kulay. So, isasalang na natin kasi 4 hours ito. 11 o'clock na. Mag-11 na. So, isiset na natin yung ating oven. 350 degrees Fahrenheit. And then 3 hours. Okay, pagkatapos lalagyan natin tubig itong ating yung ilalim niya. I-preheat ko muna siya, yung oven, and then ilalagay natin maya-maya. So, tumunog na yung ating oven. Ibig sabihin, na-reach na niya yung ating 350. Move ko lang itong ating ilalagay ko lang siya. Ito yung oven natin. Dahan-dahan lang. Okay. Babalikan natin. Check natin. Every hour, i-check natin siya. Time check. Ngayon, naka-1 oras na tayo. 4 hours kasi kanina yan ngayon. Ngayon, tingnan natin kung ano na ang itsura niya. Ayan na siya. After 1 hour. Ayan na siya. Ngayon, babalikan uli natin mamaya after 1 hour. Time check. Naka 2 oras na tayo. Ngayon, i-check natin. Okay. Ayan na siya. Ngayon, ang gagawin natin, i-brush natin siya ng oil. Ngayon, i-brush natin siya ng oil. Para magtuloy-tuloy yung lutong niya. Ayan. Ibalik na natin. Ayan na siya. Nailagay na natin. Close again. Time check. Last 1 hour. Check natin. Ayan na siya. Malapit na 1 oras na lang. Ngayon, luto na siya. Kunin na natin. Ito siya. Oops. Sandali, may init. Ngayon, ito na yung ating roast. Yung ating lechon belly natin. Lutong, no? Okay.